Hello po! Today po gagawa tayo ng segment ng DIY or how to do it or how did you do it. Yung gagawin natin today is gagawa ako ng sukang maasim or spiced vinegar or sukang aslong, sukang malos sa Bisaya or sa Ilonggo, sinamak. So, yun gagamitin natin. Ito yung mga ingredients ko. Yung sa Tabasco chili, kulikot. Ito hinugasan ko na to. Ginger, garlic, and then vinegar. Yung vinegar nila dito parang muriatic. Vinegar. Tapos, ito yung bottle ko. Binili ko to. Gas na din. Tapos, ito yung pantakip ng bottle ko. And meron tayong garlic. And linisin ko lang. I think ang tawag dito sa Tagalog, sukang paumbong. Hindi ko alam. Spiced vinegar. Tsaka may bago tayo ngayon sa sa market, yung pinakurat, sukang pakurat. Masarap siya super spicy. So, lagyan ko ng konting lagyan ko ng isang scorpion chili. Ito. Lagay ko isa. Tingnan natin kung sino ang Stay lang siya for how many months sa cabinet nyo. Dry, cool place para magmalos siya. Tapos ito. Yan. Yan. Linisin ko lang ito mga garlic. Buo ko siyang ilalagay. Yan. Pwede na yung garlic ko. Tapos, ito na namang ginger. By the way, i-insert ko yung video kung paano ako nag-harvest ng aking mga sili. Hello, is sinamak. Meron na akong garlic. May ginger. Ito na lang kulang. Tapos ito, ginger. Hindi ko na siya babalatan. Hindi na. Diretso na siya. Hugas na to bago ko nilagay sa fridge. Ganyan lang. Rough cut lang. Rough cut. Yung magkasya doon sa bote. Pahaba. Ayan. Yan, i-assemble na natin. Uy, mayroon pa. Kunting tubig. Yan. Yan natin yung sili. Garlic, ginger, and ginger, and ginger, garlic, mga lalaki, push, ayan, o sili, madamihang sili, uy, maanghang, nasasmell ko na yung anghang ng sili. Grabe. Grabe siya. Tapos, lagyan natin ng ito. Napaka-spicy po nito as in. Lalagay ako. Pero hindi ko siya itatouch. Lalagay ko isa. Kakatakot mag-touch. Si biyanan ko nag-try. Sabi na, oh my God, yung chili mo napaka-spicy. Oo nga po. One of the, yan siya, Guinness World Book Record na spiciest chili in the world. Yan. Tapos,
keep mo lang siya sa cold, dry place. Mga siguro 2 months, pwede na siyang gamitin. Yun. Kasi assorted mo lang itong mga ano mo. Ay, malaki. Hindi kasya. And ginger, garlic. Ito na siya. Lagay ko na lang yung last na ginger at saka ano, garlic. Tapos siguro gagawa ulit ako ng isa pa. Kasi hindi naman to nasisira eh. The longer it stays on the shelf, the longer na magiging malo siya sa Bisaya pa. So mas okay nga, mas matagal siya doon sa shelf eh. Yan. Yan, hindi na kasya tong malalaki. Nagawa ko na isang maliit. Yan. Yan. Tapos, to lagyan na yung vinegar. Ganito lang ako gumawa. Walang ano. Yan. Wala akong flannel, so ganyan lang. Tapos lagyan natin ang whole peppercorn. Buong paminta. Ayan. Para mas may taste. Ayan. Tapos tuloy yung ano. Yan. In due time, magsisink in po ito lahat, yung mga nilagay ko. Magsisink in po yan sila. So, yan, ito yung panglagay ko. Meron silang nabibili dito madami. Yan. Yan. Ayan, my very own spiced vinegar. Ang tawag sa Ilonggo, sukang sinamak. Ang tawag sa ibang part ng Luzon, I think sukang paumbong, I'm not sure. Tawag sa Bisaya is sukang malos. Ayan. So, my very own spiced vinegar. Thank you for watching.